Samahan niyo ako today dito sa M-Speed para magpa-change oil at magpa-maintain ng sasakyan. Located to sa may Lazatin Boulevard sa San Fernando, Pampanga at may libreng car wash sa tuwing magpapa-PMS ka. Ito yung price and services included sa kanilang PMS. Bukod sa change oil, yung pinakakailangan ko talaga dito ay yung brake cleaning kasi medyo madikit na raw yung preno, sabi ni Papa. Fully synthetic yung gagamitin nating oil. And by the way, meron nga pala silang Burr Months promo kung saan you get 10% discount for lubricants, parts, and labor sa tuwing Monday to Wednesday. Ito yung loob ng kanilang office at syempre pwede ka dyang mag-antay habang ginagawa nila yung sasakyan mo at pwede kang mag-order from Grumpy Joe. Meron dyang menu para makapili ka tapos itatawag lang nila at i-deliver na rin dito. Nag-order ako ng favorite kong garden salad at yung baked potato. Meanwhile, eto si na kuya napakabusisi na mag-check at maglinis ng bawat part na kailangang linisin. And syempre kailangan talaga yung attention to detail na yan to make sure na safe tayo habang nagbabiyahe sa mga sasakyan natin. This entire process of checking and cleaning took a little over an hour and then finally tinapos na nila yan doon sa paggawa ng change oil. Nako, kung ako yung tatanungin mo pagdating sa maintenance ng car, wala talaga akong alam eh. Kaya buti na lang merong mga ganitong lugar na pwedeng puntahan nating mga first time car owners para magpatulong sa pag-maintain ng sasakyan. At alam nyo ba, ilang araw na akong hindi nagpapa-car wash kasi nauulanan din naman eh. Kaya sobrang dumi nitong sasakyan. So inavail na rin namin right away yung libre na car wash para yung cleaning niya talagang inside out na. So ayan, ready na naman tayong mapalayo sa ating mga travel and foodie adventures. And as always, thank you so much M-Speed for your reliable services.